Okay, so meron akong ipapakita sa inyong video, no? Ito ay gumawa po ng video, ito si may interview po si Lisa at si Taberna. Okay? No, so pag-usapan po natin, kaya lang hindi ko po siya ipapakita, hindi ko po siya kayang ipakita sa inyo ng ng malinaw at buo kasi po may mga kumakalat na balita at na-experience ko din po ito. Na ito si Taberna. Ha? Ito si Katon ay nagka-copyright. So, obserbahan nyo mabuti. Ha? Punahin nyo itong video na ito. Nagka-copyright. Sana naman Katon Ha? Huwag kang madamot. Kung totoo man na nagka-copyright ka, ha? huwag kang madamot. Ginagaya mo yung style ng ABS. Eh. Sa mainstream media, mapansin nyo, ABS lang ang hindi kinukuha ng mga Bloggers, Bakit? May copyright eh. Kadadamot. Nagaya siguro ni Katunying etong style na nagka-copyright. Kung maglalabas kayo ng opinion or interview, dapat bukas kayo doon sa uh, mga opinion patungkol dito. Di po ba? Eh, huwag mo i-copyright. Eh, paano makakapagbigay ng opinion, analysis yung ibang tao? Ito masasabi ko, Katunyi, huwag kang madamot. Damot mo eh. Totoo ba? Hindi, baka naman hindi totoo. Baka hindi naman totoo. Eh, sorry po. Pero kung totoo ang nagka-copyright ka, madamot ka animal ka. Wala kang magagawa, opinion ko yun eh. Kadamot mo. Huwag ka nang umastang broadcaster, vlogger ka na lang. Huwag tatanga-tanga ha. Hindi kasi, yung mga vlogger naman hindi nagka-copyright eh. Yung video ko nga, ang daming nag-upload eh. Minsan mataas pa views nila kaysa sa akin. Walang problema doon. Ha? Basta i-acknowledge ka lang. Okay lang naman yun eh. Ganun talaga yun. Tsaka hindi ka, ano, uh, hindi ka pinepersonal. Hindi ka kiniklikbait. Okay lang yun. Eh, nako. Hindi, pakisagot nga, katunying. Madamot ka ba? Nagka-copyright ka ba? Uh. Anyway, pakita ko na po sa inyo. Ha? Eto, kaya dito ko na lang ipapakita para hindi makapiright. Pakinggan nyo na lang. Okay? Mm. ato po yan. Ha? Oh, oh. Ah, si Lisa. Ah. Pakinggan nyo na lang. Ay, nawala tuloy. Pambira, oh. Napindot e eh. Kaya mga apakahirap mo, tunying. daming drama sa buhay. Hmm. Daddy never did that. Basta kayo ni Vivi Sara. I was always kind to her. Yes. Kaya sabi niyo, si cross the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan? Bad shot na yun sa akin. <laughs> I mean, for me, for me, nasaktan ako. Because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babawon mo Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba, you're going to laugh? Tama ba yan? Even Lenny never did that. Ayan, pag-usapan pag pag natin. Ano sinabi niya? Kind? Kind? Ano ulit? Kain? Pag uh, ano yan eh. Ilist ako nga. Kain? Uh, bad shot? Cross the line? Hmm. Ano pa? Uh, poprotektahan siya ng asawa niya? Even Lenny didn't do that? Okay. Pag-usapan natin isa-isa. Una, hindi po as of today, As of now, wala pang lumalabas na full video. Yan po ang hinihingi ng taong bayan. Kasi ito parang teaser lang eh. Okay? So, baka mamaya madali tayo dito. Ha? Mag-iingat lang po kasi mamaya teaser to tapos magkomentaryo tayo dito tapos nilabas yung video hindi naman pala ganun ang usapan. Chinap-chap. Tapos nadali tayo. Okay? Loy Bon, maraming salamat sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Thank you, thank you, Loy bon. o, pero ang kukomentaryohan ko, yung teaser mo, ha, katunying. Baka mamaya, trap ito eh. ba? Diba? Kailan yung ilalabas ni Lisa yung video nyo? Oo, oh, kailan? Yung video nyo na yung full. Yung full interview. Oh. Ngayon, kasalanan mo, kung chinap-chap mo yan, tapos nagkomentaryo kayo minjan, hindi naman pala yan ang ibig sabihin ni uh, First Lady, Lisa. Basta ang komentaryo ko patungkol doon sa nilabas mong teaser. Maliwanag. Okay. Una masasabi ko dyan, eto. Marcos, don't let your wife speak for you. Huwag mong hayaan ang asawa mo ang magsalita para sa iyo. Never never do that. Lalong-lalo na presidente ka. All the more. Alam mo, Marcos, magmumukha kang underdesaya pag ganito ang asawa. Never do that, especially sa kultura ng Pilipinas. Hindi po sa mababa ang tingin natin sa babae. Pero, kultura ng Pilipino yon. Huwag mong hayaan yung asawa mo ipagtanggol ka in public. Maybe, halimbawa, may kaso ka, a-assist ka niya. Dapat ang ginagawa sa asawa, sabi mo, honey, hayaan mo na, akong bahala dito. Be man enough. Hindi ko naman sinasabing under-desire ka o hindi ka lalaki. Pero hindi mo maiiwasan, yan ang iisipin ng taong bayan. Pagdating sa politika, lalong-lalo na, kahit nga sa negosyo o kahit sa anong uh, grupo, huwag mong hahayaan yung asawa mo mag -as magsalita in your behalf. All the more sa politika, maling-mali yun. Medyo kontrolin mo yung asawa mo. Pangalawa, presidente ka pa. Anong lagay mo niyan? Politika na, presidente pa, highest office of the land. Bilang tatay ng buong Pilipinas, hahayaan mo yung asawa mo magsasalita ng ganyan. Bubuelta po sa'yo yan. Ito'y nagpapayo lang naman tayo. Ha? kultura po nating Pilipina, mga Pilipino 'yan at hindi lang po sa mga Pilipino. Ha? Ay, ang galing tinimo mo sabi dito ni opinion lang. Napakaduwag pero tapang sa China. Pa paano tayo maniniwala yung confidence nating mga Pilipinos Na kaya mo kaming ipagtanggol sa China yung sinasabi mong sa China. And yet, here you are. Ang asawa mo ang nagtatanggol sa iyo. Baka sabi mo, hindi ko naman siya inutusan. Miski na. Sabihan mo, ikaw ang lalaki eh. Hindi po ba, hindi naman ito ulit pang mamaliit sa mga kababaihan. Inilalagay lang natin sa ayos. Eh halimbawa, ang presidente natin, si BP Sara, natural, babae ang magsasalita. Hindi yung lalaki kasi ang hinalal ng tao, ang may mandato, ay yung babae. Okay lang yun. Pero, na, I mean, si Tatay Digong, nakita mo bang nakialam yung asawa? Real talk lang po. Wag, wag, wag. President Marcos, it's really about time na manindigan ka for your own good. Kasi, Itong pagsasalita ni Lisa, ni First Lady Lisa, gustuhin man natin or hindi, totoo man or hindi, pinapatunayan mo yung sinabi ni Tatay Digong na weak ka. All the signs ay nan-dudoon sa mga galawan nyo. May mga ganong issue na nga. Inayaan mo pa yung asawa mong ganyan. Hindi po maganda. Natural. Babakbak to. Pabalik si... si Sarah. Oh. Nadamay na yung asawa mo. Hindi naman pwedeng hindi... bumalik yun. Ito po ah. Ako po, mapapansin nyo, hindi ko binabakbakan si Lisa. Si First Lady Lisa. Bakit kanyo? Hindi po ako mahilig, hindi po style ni Coach Oli pumasok or bumakbak sa personalan. For me, that is too low. Kaya hindi ko binabakbakan si Lisa. Pero kung tungkol sa politika, halimbawa yung asawa nung Rakot, kailangan ng bakbakan. Pero syempre kailangan natin ng proof. Eh katulad nito. Ayaw ko man, bakbakan si Lisa dahil personal ito na asawa ni Marcos, eh nagsalita. Kailangan sumagot. Kailangan namin magbigay ng opinion. Ang dami kong natatanggap na messages. Oh. Gold Choli, bigyan mo ng opinion yan. Kailangan ma-analyze mo yan. Ganito, ganito. Hindi pwede, hindi ka magsasalita. Bakit? Pinersa nyo kami eh. Hindi po ito personal. Politika na po ito. Binanata na po si Lisa. Oh. Una, ha, ah, anong sabi? Your husband is kind to be Sarah. Totoo? Eh, lintik na yan. Parang pinakain nyo sa pating si Lisa eh. Ay, si, si Inday eh. Si Sarah eh. Noong usaping confidential funds, Binakbakan ng binakbakan si Lisa. Anong ginawa ni Marcos? Then you're telling us your husband is kind. Hinayaan yung lamunin siya ng mga pating doon. Wala siyang ginawa. Ganun ba ang best friend? Binakbakan siya ng binakbakan doon. Don't tell me wala kayong control sa pinsan yung si speaker. Anong kind ng of pinag-uusapan natin? Tapos sinabi niyo pa, bad shot na si sa, siya, sa kayo kay Sarah dahil si cross the line. Hindi po. Kayo po ang nag-cross the line. Yung kampo niyo po. Correct, sama-sama kay sa unit team, di ba? Ano ginawa nyo kay Sarah? Hindi hindi man directly or hindi man natin mapatunayan na involved dito si Lisa. Pero anong ginawa nung asawa ninyo? Sino una nag-cross the line? Si speaker eh. Don't tell the Filipino people wala kayong control doon sa pinsan ninyo na kayo ang nagbigay ng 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 uh, nagbigay sa kanya ng posisyong speaker. Kung hindi naman presidente si Marcos kahit sabihin natin ang bumoto sa kanya ay ang kamera, hindi naman niya ni eh. alam natin ang sinunod lang nila si Marcos kaya nag speaker 'yan. Don't tell us na wala kayong control. Huwag po kayong magsinungaling sa amin. 'Di ba? Ay, nang mahirap eh. Tapos nagagalit kayo. Alam mo, eto ha, para sa akin ha. Sa katunayan, ang sabi dito, who fired the first shot? Correct. Katulad niya, nagsalita ka, Lisa. Natural, sasagot yun. Pag sumagot yun, sasabihin mo si Sarah. Tingnan mo, binabanatang kami. Eh kayo nagsalita ng ganyan eh. Tapos pag sumagot. Di ba? Ayan eh ang problema sa inyo. Ulitin natin ha. Kaya naman nag-ingay ang Duterte. Na sumusuporta pa nga si PRRD sa inyo. Dahil binakbakan nyo yung anak eh. It is normal. I know that. I am a father. Masakit yun sa isang tatay. Gaganon yun yung daughter mo. Huwag tinulungan kayo. Pinakulong yung asawa, yung tatay, pina, pinalibing yung tatay nyo, sa libingan ng bayani. Tinulungan maging presidente. Tapos gaganunin mo yung anak mo. Habi kong alam mo ha, hindi ko sinasabing tama yung ginagawa ni PRRD o hindi tama. Pero nauunawaan ko, kahit ako yung tatay, ganoon lang gagawin ko. Dati ako presidente, gaganunin mo yung anak ko. <laughs> Natumulong sa'yo. Ano kayo? buang O sabi dito, ibig sabihin mga Marcos pa pala biktima, mga anim. Kaya nga eh. Kaya naman nagsalita. Ah, naiintindi ako si Baste. Baste is also very defensive sa kanyang ate. Yun na sabi niya sa amin doon eh. Boss namin yan. Tapos gaganyanin nyo. Si Sarah po ang boss ng magkakapatid. Wala walang ginawang masama si Sarah. Kami nga sumapapa loob namin kay BP Sarah sa totoo lang eh. Bakit? Dahil sinuportahan niya si Marcos. Kung tumakbong presidente si Sarah, hindi sana presidente yan si Marcos. Sumama pa pangaloob namin yan dati eh. Bakit ka nagpabudol? Hindi ko, wala pong sisihana. Ah, sinasabi ko lang dito, tinulungan pa nga ni Sarah eh, ano magiging feeling ng isang kapatid? Yung kapatid mo, yung ate mo, yung boss mo na ate mo, tinulungan na yung mga yan, mga animal, nilaglag pa yung ate mo, sino hindi magagalit? Pambihira naman. No. Kaya alam mo yung alam mo yung intro ko sa sa inyo kanina. Hindi ko po sure kung eto nga yung pagkakagawa ng video o cut-cut lang. Pero hindi ko kasalanan kasi ang nag-cut naman niyan ay eh sila Katunying. Kasi bakit ko nabanggit 'yan? Baka magkabaliktaran. Yung nangyayari ngayon nagkakabaliktaran ni. Eh. 'Di ba? So masamang tao ang sila biktima. Wow! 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 Grabe! Victim card! Nilabas na! Wow! Ay, hey boy! J.Gubara TV, shout out! Pasensya, hindi ako nakabasa. Baka mayroon pang pumasok ng mga vloggers. Na, naano ko lang si J.Gubara eh. Capital lahat kasi, let. Ang ano niya. Ah. <laughs> uh. Totoo yung sinabi dito, mga mangga talaga kayo, mga animal. Labanan ito ngayon ng mangga at saka ng bad shot. Alam mo, bili ba ko kay BP Sara kung di siya magre-retaliate dito? Pero I cannot blame her pag nag-retaliate siya dito. Hindi po natin siya masisisi. Ulitin natin yung video, ha? Hmm. Ay nako, grabe kayo. Anong nangyayari sa bansang natin? Sa sabi niyo, si crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan? Bad shot yun sa akin. <laughs> I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babawal muli. Pupunta ka sa rally, natawagan yung presidente mong bangag. Di ba? You're going to laugh. Tama ba yan? Even Lenny never did that. Okay. Kano'y natin to, ha? Baka makalimutan ko. Pupunta ka sa rally ng bangag. Okay. Tapos tatawa ka, sasabihin yung presidente, bangag. Alam mo, nakikita ko po kung paano kayo pinakikisamahan ni BP Sara. Ang light-light pa nga ng mga binabanggit niya sa rally. Pumunta lang siya. One time lang siyang nagsalita. Sa dabaw nga, hindi siya nagsalita. Eh, ulit yung pangalawang dabaw. Sana naman minsan, maging grateful din naman kayo. Nakikita nyo, nagiging civil na nga si BP Sara. Sa katunayan nga po, maraming DDS, question na si BP Sara eh. Kailan ka ba magsasalita? Kailan ka ba maninindigan? Kailan mo ba iiwanan yung mga yan? Okay, hindi ko sinasabing yun ang tama. But that is reality. Pinatry ni BP Sarang makisama sa inyo. Hindi siya buma bak Hindi siya hindi na siya nagsasalita. Diyan sa mga rally-rally kung magsalita man siya, generic. Hindi nyo ba na po na Dapat maging grateful kayo diyan. Ito sa aking opinyon na Kung si BP Sara tatayo diyan sa Davao, opinyon ko lang 'to sa mga rally ng Maisug, at talaga magbibigay siya ng matinding salita diyan it is over. Tapos na po ito. Sinasabi ko sa inyo, si BP Sara na lang ang inaantay ng taong bayan. And that is my opinion. Hindi ko po siya sinasabihan na manindigan. Hindi po. Binibigyan ko lang ng opinion. And I believe Sarah knows that. Ay, Buster TV, shout out. Kaya nga, sabi ko sa inyo, mapagpasensya nakikisama pa si BP Sara. Be grateful. Be grateful naman. Tapos na ito. Promise ko sa inyo. Pag bumakbak si Sara, tapos na ito. Pasalamat na lang din. Di ba? Pakisamahan na lang. Dapat matuto kayo, nasa politika kayo eh you just agree to disagree. Pero itong pagpapa-interview nito kay Katunying, uh, this will open up. This is World War. And make sure, World War, ha, hindi World, Word, W-O-R-D, w -O -R -D, World War. And make sure, kaya nyo ang Duterte sa World War. Hindi nyo kakayanin sila. Bumakbak din si Marco, sabi niya. Meron na huli, pinakamalaki. Kaya, babanatan natin mamaya. Hindi naman pala. Hindi naman pala yun ang record. Tapos sabi, walang namatay. Don't engage with the Dutertes with World War. Labanan ng statement. Kung hindi nyo kaya. Kung nakipaglabanan kayo ng statement, sa mga Duterte you make sure pag retaliate nila hindi kayo pikon 'di ba So sabi dito ni Maricoy bad shot pangbangag talaga eh, Grabe no yung mga terms nila hmm. Hmm. Don't start a fight don't start a war that you cannot finish Kaya nga ako ayaw ko ng gera sa China eh Wala tayong laban dyan. Let's be realistic. Yung iba nga sa atin, makikipaggera pa tayo. Ni, hindi nyo nga kayang kontrolin yung asawa ninyo, mga naman. Maging realistic naman kayo, pambihira, oh. Don't start a fight, a war that you cannot finish. Eh, parinig kayo na parinig sa Duterte. Pag kayo binalikan, eh, iyakin kayo. Hmm. Eh, ilabas mo na. Ilabas nyo na yung video nyo, Lisa at Taberna. Yung full video. Makapagbigay tayo ng komentaryo. At sana, hindi mata madamot yan si ano, si Kato Ah, Pasensya po ah. Ayoko talaga pumapasok ng personal. But this is not personal anymore. Tinamaan mo na yung vice president eh. Ah. Binanggit mo pa yung asawa mo na president. So, inaano ko lang, sinasagot ko lang yung about sa politics. Na? Hindi maganda. Hindi maganda na ikaw ang sumasagot. Alam mo, gawain nyo na yan eh. Halimbawa, may ipapagawa si speaker, si Tamba, tapos sisitahin. Iki-criticize. Sino ang sumasagot yung mga kampun niya? E eh, bagawain nyo ba yung mga yan? Hindi nyo ba kayang ipagtanggol yung sarili ninyo? Oh. Ngayon may may issue kay Sara. Si Lisa sumagot. Baka mamaya malalim. Ito ha, tandaan nyo. Yang yang na checkpoint na droga na sinasabi nilang 13.3 billion na naging 9.6 billion na lang ang halaga. Malaki pong bulilyaso 'yan. Sisilipin at sisilipin, aaraw-arawin po 'yan. And please don't tell us ang sasagot niyan si Lisa. Don't let Lisa. Kayo po sumagot. Sabi ng, ng editor, palibasa, laki sa layaw, sanay na may tagalinis ng kalat. Pwede, pwede naman ganun. Pero pagdating sa statement, pagdating sa pagharap, siya magsalita. Yung kalat, sila. Yung assistant, sila. Pero yung lalaki dapat ang lumalabas dyan. Hmm. But anyway, ako po medyo masaya din ako sa nangyaring ito. I'm really, really waiting for Sarah. Na I salute VP Sarah. Ang taas ng pasensya niya. Alam mo, mahirap yan ha. Mahirap yung ginagawa ni VP Sarah. Yung alam mo that you have power in your hands na alam mo, gusto ka ng taong bayan. And yet, mapagpigil siya, magpa, mapagpasensyoso at uh, maunawain. Bilib ako. Bilib ako dito kay BP Sara. Kasi alam niyo po, madaling maging pasensyoso o maunawain kung wala ka talagang magagawa. Eh. Wala kang power to do something kaya ka nagpapasensya. You, you, have no choice, in short. Pero si BP Sara, she knows, I know she knows. Gusto siya ng taong bayan. I know she knows, she has the power. And yet, and yet, mapagpigil, mapagpasensya. Salute ako sa iyo, BP Sara. Pero, sa isang banda, natutuwa din ako sa nangyayari ngayon. Baka nauubos na pasensya ni BP Sara. Hmm. Pag mauubos ang pasensya ni sa BP Sara then masaya po ito. Ha? Simula na po ito ng World War ng Duterte versus Marcos. Brace yourself. Pag nagsimula na yung World War, Duterte versus Marcos, the end is near. Hmm. She is very professional. Sabi niya, alam niya kung kailan siya bubuga. Yun. Magaling eh. Mapasensyoso. Diba? At tingnan natin, tatandaan natin, yung t-shirt na yan, job yan. Tingnan natin, anong counter ni BP Sara? Sasagot siya o magpapakumbaba siya? Hmm. Sabi dito, mahirap ito pag bumaliktad si Inday Sara. Hmm. Tapos na yan. Pag bumaliktad na si Sara, tapos na ito. The end is near. In my opinion, hmm. Control na control nga si BP Sara eh. Sabi dito, attorney kasi si BP Sara. Kaya pasensyosa. Pero pag napuno yan, ah, tama, tama. Ayun so, na nga. Antayin natin yan.